Hey guys! Welcome back to my channel. It's me, Kyrene Light. At may panibago na naman tayong video. In 3, 2, 1... So for today's video it's another get ready with me video. But this time, mas maayos na video kasi sa previous one na get ready with me ko. So, wag na natin patagalin ang video to. Let's go! I am super excited sa vlog na to guys kasi it's my first collaboration with a brand. So, this video is in collaboration with JaeLips Cosmetics. Ayan. Thank you, JaeLips Cosmetics, for trusting me. So, guys, ang video to ay magkakaroon ng dalawang part. The first part is i-review natin yung product ng JaeLips Cosmetics na pinadala nila sa akin. And the second part is itatry ko yung mga product nila. Popormahan ko yung product nila. Parang depende sa name ng shade or vibe ng shade. Parang ganun. Basta ganun. Okay. Nagpadala sila sa akin ng PR package. Ayan, ganyan. Cute lang, diba? Papakita ko sa inyo isa-isa yung laman, guys. Ito siya, guys. Ayan. So, kung itatanong nyo kung bakit ganito yung kulay, na-inform nila ako dyan na nagkaroon nga daw ng problema sa printer nung ipiprint na yung picture ko. But, ito siya. Parang, ano ba to? Ambassador ID? Ganun ba yun? Hindi ko kasi sure kung anong tawag dito. The next one is this influencer code. So, yun guys. Mamaya i-share ko sa inyo yung influencer code ko. Next one is, nagpadala sila sa akin ng ganitong scrunchies. Ayan. Isa din to sa mga product nila, guys. This is 29 pesos sa kanilang shop. Meron silang Shopee account, guys. So, you can have it on COD. Ngayon lang ako nagkaroon ng ganitong klaseng scrunchies kasi, ano siya, parang silk. Silk yung tela nito, guys. Kaya ang cute. Fluffy pa. I also got this one. Ayan. Ngunit kaloob ng Diyos ang buhay na walang hanggan na nasa Panginoong Kristo Jesus. O, diba? Okay, next one is, nagbigay sila sa akin itong pair of earring. Cute nito. Nagbigay sila sa akin ng clip, guys. Itong clip na to, guys, ito na siguro isa sa mga pinakasimpleng clip. Pero if you check their shop, meron pa talaga magagandang uri ng clip. And marami kayong pwedeng pagpilian. Mga stickers, ito yung labi is, ayan. Cute. Of course, hindi makukompleto ang kanilang package without their lip tint. Ito sila, ayan, ayan. I got the 3 shades. In a shade First Date, Heartbreaker, and Meticulous, ayan. These lip tints are 79 pesos only. So, ayan no, grabe. Quality lip tint ko, guys. Smudge proof, kiss proof, natural ingredient tea, creamy consistency, bubblegum scent. Grabe, sobrang mabango ito, guys. Meron siyang amoy ng sweet na candy and meron din siyang amoy ng bubblegum. Glossy finish siya. Ayan. Sticker. Swatch natin isa-isa. Itong First Date, guys, ito. Hindi ko in-expect na orangey siya. So, hindi ako ma-orangey sa pagdating sa mga lip tint or lipstick. Kasi, guys, morena ako. Ayan, o. Orangey siya. Kaya nagulat ako nung dumating to. Though ako naman yung pumili ng mga shade na gusto ko. But, napormahan ko naman to. So, goods. Okay, the next one is the Meticulous. Ito guys, red yung color niya. And, isa to sa mga pinakamabango. Meron pa silang iba pang shade. Ilalagay ko na lang siya sa... Yan, ito siya. This is Meticulous, yung pangalawa. Nakikita nyo guys, nagka-shine sila. The last one, which happened to be my most favorite. Ito talaga yung mga trip kong lip tint. Yung para siyang maroon. Kasi maitim yung labi ko. So parang feeling ko magko-complement siya sa labi ko. Plus, morena kasi ako guys. Kaya ganito yung mga bet kong lip. Ayan guys, itong dulo. Yan, makikita nyo yung pagkakaiba nila guys. So, ito si First Date, ito si Meticulous, and ito si Heartbreaker. Sobrang in love talaga ako kay Heartbreaker, guys. But, the best seller is the Lucky Lady. Alam ko. Ilalagay ko lahat ng link sa baba
sa description box below para makita nyo sila. Dito ko natatapusin yung review part, guys. Let's move on dun sa aking Get Ready With Me na pinormahan ko tong mga shade ng lip tint na to. So, without further ado, let's hop into the Get Ready With Me video. Kapag moisturize na ako ng skin, guys, nakapag primer na ako, foundational, para hindi masyadong humaba yung gagawin ko dito. Sunod, guys, is kilay. Medyo struggle talaga sa kilay ko kasi, ayun guys, oh, wala akong kilay dyan. Ayan. Makikita nyo, panot yung kilay ko dito, oh. Hindi ko alam kung bakit. Pero, ice lang yan. Ice lang. Next step is, guys, concealer, of course. This is Maybelline. Hindi ko alam dito. Ayan. All-time favorite mascara. I prefer. So guys, ayan na. Ilalagay na muna natin ito sa aking eyelid. O, diba? Parang professional. Dito ko na lang dinadump yung daliri ko para i-insert dito sa ating mata. Mata! Sa eyelid. It's first date. Hindi ko alam yung ang gagamitin ko dito. Ayan guys, tapos na tayo. Hindi ako magaling mag-makeup ha. Tinry ko lang naman, pero at least. Ano kaya style ng buhok ko? Ganyan na lang? So guys, dapat mag-picture na. Pero, parang feeling ko may kulang pa. So, mag-eyeliner ako. Ayun, hey guys, natapos na namin yung unang, sobrang matrabaho pala talaga yung mga transformation, pero, yeah, let's move on to the shade Meticulous. Try this, Meticulous. Ito guys, yung shade nito ay red. Ito yung, kanina, yung first date na shade. Gawin natin siyang tingnan nyo guys. Ayan, no? Ayan na siya.
Ayos na ba? So far guys, kahit medyo struggle lang pag-film, medyo nag-e-enjoy naman talaga ako. Kasi wala lang, nakakatuwa yung iba't ibang effect na binigay-bigay sa akin. So ayan guys, ganda na ang ating makeup. Iba yung damit na gagamitin ko sa transformation. But yeah. Bye! So, ayun guys, tapos na tayo doon sa pangalawang look. Ayan, kita nyo na. Haggard na haggard na. Pero, ayan, push na natin to kasi pangatlo na tayo last. This is Heartbreaker na shade. Ito yung favorite shade ko sa tatlo. Kasi ito yung vibe ko na shade. At guys, nakalimutan ko pala sabihin sa inyo na iba't iba yung amoy niya bawat shade. Ito, amoy siyang candy na matamis. Iba-iba sila ng amoy bawat shade. So, ito siya guys. Di ba yung kanina red? Yung ito, medyo maroon yung ano niya. Yung point na yung vibe ng color niya. Kaya ang ganda. Magko-complement talaga siya sa kulay ko guys. Ayan. Yung sunod ko na concept guys ay parang cool girl. Cool girl. Tama ba yung mga sinasabi ko? Tapos ito, di ko alam kung buburayin ko to kasi. Ewan ko kung may sense ba na nilagdagan ko pa or wala. Tapos itong buhok ko, itatago ko na lang yan. Magbabakit hat na lang ako. Ayan, magbibis na ako guys. Bye-bye! Down, yeah. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah. Hey guys, at doon na nga nagtatapos ang ating Get Ready With Me with JaeLips Cosmetics. Don't forget to check them out in their Instagram and their Facebook page. If you guys wanna buy this quality lip tint, please use my code. It's JaeLips7 to get 5% discount. That's all for today's video guys. Thank you guys for watching. So for today's hashtag, it's hashtag JaeLips Cosmetics guys. So comment down below yung ating hashtag for today's video. And of course, please give this video a thumbs up. Comment down below our hashtag for today's video. Don't forget to subscribe. Hit the bell button below to get notified for my upcoming videos, of course. Follow me on Twitter, it's Kyrene_light. Instagram, it's KyreneLight_. Always remember the good things are coming ahead, and don't forget to smile. See you in my next vlog. Bye! Yeah.